subscribe Thank you for your channel. My name is Walang Kwento. Today, we're at the park. And we got a little play. And our friends are here. And they have a play over in our house. Look. Yeah. Here's the playground. Hi, how you going? Daddy, brother. Biruin mo, 5 months. Mula June 22 to July, August, September, October, November. 5 months. Oh, I didn't have to before. Pre, 5 buwan na pala nakalipas. At sa 5 buwan na yun, nakapag-upload ako ng 60 na videos. Guys, come on. So 60 videos in 5 months, alas 12 videos a month. Kung merong 4 weeks sa isang buwan, ibig sabihin nag-upload ako ng 3 videos per week. At ang dami nun. Lahat yun puro original content. Kaya ngayon, parang medyo naubusan na ako. Ano nang pwede kong gawing topic para sa mga vlogs ko. Sipin mo yun, ang hirap-hirap magawa na. Lahat yun puro original content, ha? Walang re-upload, lahat puro mga original videos ko. At ang totoo niya, parang medyo naubusan na rin ako ng content. Kasi syempre, kailangan yung mga vlog mo, merong storya, merong topic, at may kwenta. Pero subukan kaya nating mag-vlog na walang storya, pero dapat may kwenta. So nung nagsisimula pa lang ako mag-vlog, ang mga topic ko usually is about beginner vlogger tips. Kasi syempre yun sa palagay ko is mas makaka-attract ako ng iba pang mga content creators para ma-improve or makatulong sa pag-vlog nila. And since bago pa lang ako, wala pa ako syempre ako mga malaking followers, by doing vlogs that are useful and entertaining, yun yung parang ko para mas madali ako maka-attract ng ibang mga manonood. Pero after ko ma-monetize, pero ngayon na-monetize na ako, ang target ko na sana na ma-attract sa akin channel ay yung mga tao na talagang manonood ng video. Although siguro sila, yung mga klase ng mga viewers na nagmamadaling mapanood yung videos at i-skip yung aking ads. Pero hopefully, if you have the volume, magmamatter na rin yun, makakatulong na rin yun sa channel mo. So karamihan kapag nakakatanggap ako ng notification about sa mga tao nag-subscribe sa akin, natutuwa ako kapag ang dami mga nagsasubscribe sa akin na alam mong mga content consumers lang o mga viewers lang. Halimbawa, wala silang subscribers, wala silang uploaded na videos. Ibig sabihin yun yung mga tao na nanonood for entertainment. Pero yun nga, subukan kaya natin mag-upload ng mga random videos lang, walang storya, pagdidikit-dikitin natin, pagsasama-samahin natin, at tingnan natin kung may kwenta ba siya pag pinanood mo siya ng pinagsama-sama. Dark matters. Okay, so papunta kami ngayon sa Saturday weekend markets para bumili ng papaya. Naglilihi kasi si Mrs. Gusto niyang gumawa ng papaya. Ano? Central Coast? Broome North? Smile. Cheese. Okay, dito na kami sa may morning markets. Ito na kami. Bibili kami ng papaya. These hamsters live for a very long time. It depends if you take care of them. I want a dog now.
I choose to have a dog. Okay. Alright, so andito tayo ngayon sa bilihan ng tires, sa tire shop. Kasi itong sasakyan ni Jonah, kailangan palitan ng gulong. Matapal pa yung gulong niya. Pero dahil 6 years na yung kanyang gulong, kailangan na namin siyang palitan kasi delikado na. Baka sumabog siya habang dinadrive. Halos 6 years na yung tires and yun yung parang kinoconsider na expiry ng mga tires. So, Ready? not yet. And see. And see. Ayan yung kotse ni Jonah, yung maliit na gray Mitsubishi Mirage. Oh. See. Ayan, dito naman kami ngayon sa Chinatown. Ito yung tinatawag na Streeters Jetty. Ayan, wala masyadong tao ngayon. Kasi maaga pa. Ayan, nakarating na kami dito sa dulo ng Jerry. Drop that. Anong tawag ko? Yung maliit na palangka. Crablets. Diba? Daming crablets. Ba't pulang-pula? Baka luto na. Pero itim yung katawan. Oh, it's moving! Can you see that? They're crawling. Oh, there's a little... Look at this. There are red crablets here. Right? Hey, Yeah, that's yummy. they can cook themselves. The red one. Oh! They're moving. Yay! Drop your phone. I feel so hot. That's okay, Muji. That is healthy. So, dito lang kami, naghahanap lang kami ng adapter para sa microphone. Come on, Sachi! Muji! Sachi! Say hi! Hi guys! Today we're in the place where we always go. But we're at the basketball court, but we're outside. Yeah, we're going to the playground. Yeah, look at the playground over. Yay! Hi guys! We're going down the slide. Now. I couldn't. Oh yeah. Coming back. Her kept feeding hers. No, take a video. I'm taking it out. I'm taking Aray ko po, Diyos ko. Ang bigat ng karga ko. Pagod na daw siya kasi naglaro siya.
So nakita nyo kung anong kinalabasan kapag pinagsama-sama natin yung mga random videos na wala namang isang buong story, pinagsama-sama lang natin into a vlog. So I hope nagustuhan nyo. Sana na-entertain kayo kahit papano, especially sa mga nakita nyo mga sceneries, sa mga gawain namin. At dito ko na siguro tatapusin tong vlog ko na to. Kung bago lang kayo dito sa aking channel, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga future videos ko. At kung dati ka na kayong subscribers, maraming salamat sa inyong patuloy na panonood. At laging tatandaan, like, share, and comment lang para tuloy-tuloy ang kwentuhan. And I will see you on my next video. Googly.